The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kwento sa illegal na droga ating nagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Lunes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon mga ka-aksyon at live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Uragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At mga ka-aksyon mula Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, Camarines Sur at Sorsogon, ang Tabang Ora mismo ay inyo na ring mapapakinggan sa mga sumusunod na radio stations. Panoorin po natin ito. Mga ka-aksyon, lumalawak na ang naaabot ng Tabang Ora mismo dahil mapapakinggan na rin ang Tabang Ora mismo sa mga sumusunod na radio station. Tuwing Lunes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 100.5 FM DWEN Boom Radyo ng Camarines Norte tuwing alas 12 hanggang alauna ng hapon, Radyo Pilipinas Virac. Para naman sa mga ka-aksyon sa Virac Catanduanes tuwing alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Miyerkules, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 95.1 Hits para sa mga kababayan natin mula sa Naga City, alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Biyernes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa DYME, Radyo Masbate 780 kHz mula alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. RMN, DWNX 91.1 FM at DWNX 1296 kHz Naga City mula alauna hanggang alas 2 ng hapon at 92.7 Wow Smile Radio Masbate. Tuwing Sabado naman, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 107.1 Radyo Natin Virac FM, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 99.9 FM Wow Smile Radio Sorsogon City, 92.7 FM Radyo Frontline Pilar Sorsogon, 95.3 FM Wow Smile Radio Bulan Sorsogon. Stay in tune mga ka-aksyon. Ito ang programang may paninindigan. Tutugon sa inyong pangangailangan. Ito ang Tabang Ora mismo. Umpisa na natin ang ating Tabang Ora mismo. Tuloy-tuloy pa rin ang ating pagbibigay ng serbisyong medikal mula sa ating satellite office sa Kongreso. At sa hapong ito, makakausap natin si Karen Tulyao at ang kanyang hinaing ay para sa kanyang mister na si Rodel Tulyao, 36 na taong gulang na muling lumalaban sa sakit sa bato. Dahil raw nagkaroon muli ito ng komplikasyon matapos itong sumailalim sa kidney transplant 5 taon na ang nakakaraan. Ang kanyang panawagan, panoorin po natin ito. Ako po si Karen P. Tulyao. Ako po ay humihingi ng tulong sa Ako Bicol Party List. Ang aking pong asawa na si Rodel Tulyao, isang kidney transplant patient, ay kailangan ng buwan ng maintenance ng gamot. Maraming salamat po. Yan ang panawagan mga ka-aksyon ng asawa at ngayon nasa kabilang linya na ng ating telepono. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Karen. Magandang hapon din po. Opo, kumusta po kayo ngayon, Nanay Karen? Okay naman po ako. Opo, yung mister po ninyo, kumusta naman po yung kalagayan po niya? Sa awa naman po ng Diyos ay okay naman po. Okay. Kasi po nakakainom po siya ng gamot. Opo. Nami-maintain po niya ang pag-inom po ng gamot. Ilang taon na po ba itong si mister?
36 po. 36, batang-bata pa. Nasaan po siya ngayon? Ngayon po ay kasalukuyan po siya naka-duty, kaya hindi niya po ako nasamahan na humingi po ng tulong. Naka-duty. Ano po yung trabaho ni Mr. Nanay Karen? Ang asawa ko po ay isang policeman. Okay. So si Mr. ay isa pong magiting na pulis. Yes po. Opo. Kahit po meron siyang iniindang sakit, siya po ba ay nasa serbisyo pa rin hanggang sa ngayon? Yes po, active po siya, ma'am. Okay. Active po siyang police. Okay. So paano po niya kinakaya ang bigat ng trabaho at responsibilidad sa kabila po na meron po siyang pinagdadaan ng sakit? Kinakaya po para po sa pamilya po namin at sa mga taong nagmamahal ka rin sa kanya. Kaya po niya kinakaya po na kahit po hirap na po siya. Kasi Opo. lagi po niya sinasabi sa akin na ang hirap. Pero sabi ko, kaya mo yan. Kaya lumalaban ka rin po siya. Opo. Pero maraming beses po na talagang sinasabihan po niya kayo na talagang parang nahihirapan na po siya. Yes po, lalo na po lately. Pinapalakas ko lang po yung loob niya. Opo. Opo, Ma'am Karen, magandang hapon po, ano? Magandang hapon din po, sir. Opo, Ma'am Karen, maaari niyo bang maikwento? Kailan po naisagawa itong kidney transplant dito sa asawa po ninyo? Doon po kasi year 2018. 2018? Noong 2018 po, siya inadialysis. Na-emergency dialysis po siya. Para po una pong symptom, nanlabo po yung mata niya. Opo. Tapos po ay pinagpa-consult po kami sa mata. Kailangan po na ipa-MRI. Ngayon, noong sa pag-MRI, ang requirement po ay yung creatinine. So, nagpa-lab test po muna kami ng creatinine. So, sad to say po, nung nakita po namin yung result, nataas yung creatinine niya. Kaya po pala, gano'n. Tapos po, na-emergency po agad siya after po nun. Kasi, nagsusuka na siya, naghihina, yun na po yung nararamdaman niya. Emergency dialysis po siya. Opo. Then po, taong na-dialysis na po siya, ang maintenance niya ay 3 times a week pong dialysis, umukay naman po yung pakiramdam niya. Siyempre po, bata pa po siya. Kaya po siya ay nagpa-kidney transplant noong August 27, 2020. Opo. Nung natapos po itong operasyon, kamusta naman yung naging operasyon, ma'am? Naging successful naman? Kamusta yung naging lagay po ni Mister? Yes naman po, naging successful naman po yung kidney transplant po niya sa National Kidney. Yun nga lang po, marami nga lang po maintenance na gamot, kaya tapos napaka-expensive pa po. Kaya po kami sagad talaga sa loan talaga. Opo. Pero nung natapos po itong operasyon, kailan nyo po napansin na meron na namang pagbabago? Kumbaga bumabalik na naman yung mga naging epekto dati dito sa asawa po ninyo? Opo. Yun naman po sabi po ng doktor kasi dahil po siya ay trabaho niya ay sa police po ang trabaho niya, and minsan po ay ang duty na panggabi, kaya po talaga naka-apekto po talaga yun. After 5 years po, nagbabiopsy kami. Opo. Nito lang, August 22. August 22. Pag nag-under po kami ng biopsy, nakapalukot lang po at may rejection. May rejection po nangyari. Kaya po ay matinding gamutan na naman po. Kung malaki po yung gamot niya, sa loob ng 5 taon na maintenance, lalo pong tumaas ngayon. Gawa po ng, syempre po, kailangan po na kahit pa paano maprolong pa din po yung bagong kidney niya. Kasi kung hindi po, yan po, pag ganun. Opo. Maitanong ko lang, Ma'am Karen, matapos itong operasyon, kailan ba advice ng doktor na dapat na siyang bumalik o hindi dapat muna siyang bumalik sa serbisyo? Itong si Mister. 6 months po siya. 3 months po. 3 months? Siya nakadalaga. Pero siya po ay work from home na.
Okay. So, pinayagan naman siya ng kanyang opisina na work from home siya muna. Opo. Tapos binigyan naman po siya ng doktor na pwede na po siyang trabaho. Opo. Sa pagkakaalala mo, Ma'am Karen, bilang asawa, kasi araw-araw mo siyang nakakasama, sa tingin niyo, Ma'am, ano po yung mga naging rason kung bakit kaya bumalik ulit itong mga naging epekto sa kanya, itong kanyang sakit? Siguro po ang napansin ko po ay stress sa work, sa trabaho po talaga. Tapos po ay, siguro kaya isip din, nai-stress, kasi iniisip niya paano yung maintenance sa gamot niya, kasi sobrang mahal po talaga. Pero sa pag-iisip na rin po, tapos sa work. Opo. Ikaw ba, Ma'am, ano po yung trabaho po ninyo? Ako po ay isang teacher. Okay. So, teacher po. Opo. Itong asawa mo ay pulis at ikaw ay teacher. Sa kabila ng ganitong profesyon, Ma'am, trabaho, dumating naman ba sa punto, Ma'am, na nagkaroon na rin kayo ng utang dahil sa kailangan ng gamutan at maintenance po ng asawa po ninyo? Ayun po, sir. Yun nga po, tagal po kami sa dalawa kasi sobrang expensive po. Pero niyo po ay 30,000 a month. Maintenance. Kung wala nga pong mga guarantee letter, talaga hindi ko na po alam kung paano pa. Opo. So, paano nyo, Ma'am, pinagkakasya po itong sahod po ninyo ni Mister sa pang-araw-araw po ninyo, especially sa inyong pamilya at sa gamutan po at maintenance po ni Mister? Yun po, matinding budget po talaga. Tapos po, yung tinding budget po. Tapos tipid po talaga. Tapos kapag wala na po talaga, siya nakapanghiram na po. Opo. Pero, meron po ba kayong anak ni Mister? Yes po. Meron po akong isang anak, babae po. Opo. Ito po ba ay nag-aral na, Ma'am? Opo. Siya po ay grade 1. Grade 1 po. Siya po ay special needs diagnosed po ng AS. So, meron din po itong gamutan, itong anak po ninyo? Ayan po, yun. Kaya po, sobrang stress ka na kasi makan po nang siya ay makidney transplant. Na-diagnose po ang anak po ng ASD. Siyempre po, bilang ina at bilang guro din po, ayaw ko rin naman po na ang anak ko po ay hindi aayos. Katulad po ng ginawa ko suporta na pag-suporta po sa asawa ko na matulungan, matransplant. Gayon din po sa aking anak. Pa-therapy po siya. Awa naman po ng God ay kita pa naman po, okay naman na po siya. Nasa regular school na po siya sa public. Kasama ko po sa akin pinagtuturuan. Opo. So, ibig sabihin, Ma'am, dalawa sa miyembro ng pamilya po ninyo ay merong kondisyon po na kinakailangan nyo po talagang alagaan po, Ma'am. Yes po. Opo. Saan po kayo umugot ng lakas, Ma'am? Siyempre po kay Lord at sa aking family at sa aking mga kaibigan po na laging nagpapalakas po ng aking loob. Opo. Sa tuwing kayo po ay nagdarasal, Ma'am, ano po yung pinagdarasal nyo po, Ma'am? Ang akin lang po ay makaadtos, makaahon at pumayos silang lahat. At yung pamilya ko, yung aking mag-ema. Opo. At ngayon po, Ma'am, ay lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List. Ano po yung pinakakailangan nyo po ngayon, Ma'am? Ang kailangan ko po ay yung medicine po ng aking asawa. Kasi po, gamot niya po ay 50,000 plus po talaga medicine. Lumaki po lalo ngayon. Opo. Opo. Ayan, partner na... Magandang hapon, Nanay Karen, sa muli. Yes po. Opo. Nanay Karen, madagdag ko lang kasi kanina tinatanong ka ni partner, parang pigil na pigil po kayo. Ramdam ko po na meron po kayong mabigat na pinagdadaanan. So, gaano kahirap po, Nanay, na ganito po yung sitwasyon ng asawa po ninyo at yung anak po ninyong, nag-iisang anak po ninyo ay meron din pong iniindang sakit? Siyempre po mahirap, pagod sa trabaho, tapos gaya ng sitwasyon, pero sabi ko nga po, sa panalangin at saka sa mga taong nakapaligid sa akin, ito nagpapalakas po ng trabaho. Opo. Dumating na po ba sa punto ng buhay po ninyo, Nanay Karen, na parang tinatanong nyo na po
si Lord, bakit ganito yung sitwasyon po ninyo? Bakit yung asawa mo, bakit yung anak po ninyo ay ganito po yung pinagdadaanan? Natanong ko na rin po yun kung bakit. Pero, yun nga po, ako lang din naman po ang gagawa ng solusyon. Kung tatakbuhan ko, di wala pong mangyayari. Kung ilalaban ko, may mangyayari. Opo. So, laban lang po na yan, no? Yes po. Opo. So, lumapit po kayo dito sa aming tanggapan sa Ako Bicol Party List dahil po sa inyong matulungan po kayo para po sa pagpapagamot ni Mister. Opo, dumiyahe po ako ako po ay from Tanawan, Batangas. Gising ako ng maaga para makarating po ako at pumila dito. Okay po. Tawa naman na po ng Diyos, ay nakarating naman po. Opo. So, importante po na nakarating po kayo ng ligtas at para po sa ora mismong pagtugon sa inyo pong problema, nasa kabilang linya na ng ating telepono nanay si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po sa inyo, Sir Alvin. Magandang hapon, Ma'am Remy, kay Sir po at sa lahat na nanonood at makikinig po sa Tabang Ora mismo. Magandang hapon po. Opo. Sir Alvin, hirap ngayon ang kalagayan ni Sir Rodel, isa pong pulis, pero nagsiservisyo pa rin po sa kabila po ng kanyang pinagdadaan ng sakit. Ano po yung maaring matanggap na tulong nila, Karen, para po dito po sa kanyang asawa na lumalaban po sa sakit sa bato? Opo. Yung pong kay patient Rodel po, sa atin pong pasyente na si Rodel po ay lumapit po, no, kasama po ang kanyang asawa na si Karen. Lumapit po siya, nakita po natin ang dokumento at nag-submit po sila na si patient Rodel po ay meron na karamdaman sa bato, no, kung kaya't kailangan humihingi po sila ng assistance sa Ako Bicol Party List. Tayo po naman, Ma'am Remy, yun pong hinihiling po ni patient Rodel at ng kanyang misis po na si Karen. Sasagutin po yan ng Ako Bicol Party List dahil po tayo po saludo po parati at tumutulong po tayo sa mga kapulisan. Ayun. So, napakinggan nyo po, Ma'am Karen, tutulong po yung Ako Bicol Party List para po sa gamutan ni Mister. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List dahil sa tugon po na hinihingi ko. Thank you so much po. Apo, Sir Alvin, kailan po nila maasahan itong tulong mula sa Ako Bicol Party List? Opo, sir. At yung pong hiling po ni patient Rodel at ng misis po niya, si Ma'am Karen po, kasalukuyan po ngayon po after ng ating People's Day ay ipoproseso na po ng ating mga staff po yung kanilang hiling at ito po ipapadala at i-email na natin sa Department of Health. Mangyari lang po, sir, at Ma'am Remy, no, hinihiling po namin kay Ma'am Karen, no, na hihintayin po natin ang abiso ng Department of Health through email sa amin, sa Ako Bicol Party List. Kung yan po'y ready na, no, siguro po 2 days, 3 days, baka po ready na yan hanggang sa 1 linggo. Baka mailabas na po yan at ipapadala po natin. Tatawagan po si Ma'am Karen po ng ating Ako Bicol staff. Opo. Kung meron ka, Sir Alvin, siguro na mensahe dito kay Nanay Karen. Ano po yun, Sir Alvin? Opo, ang ano po natin kay Ma'am Karen, no, ang mensahe po natin kay Ma'am Karen, huwag po mag-alala. Ang Ako Bicol Party List po ay nasa likod nila sa laban na ito. At alam na po natin si Sir Rodel po, isang pulis po, no, kung makikita po nila sa ating mga posting, sa ating mga social media, ang Ako Bicol Party List po ay talagang tumutulong sa ating kapulisan sa buong bansa, no. Kung kaya po nalaman po ng Ako Bicol Party List na siya po isang pulis din at ito po at tayo ready tumulong para sa kanya. Mangyari lang po ay hintayin lang po ang tawag ng ating staff ng Ako Bicol upang kunin niya yung ready na guarantee letter po pagka tumawag na po yung mga staff natin. Ayun. Maraming salamat po, Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Mabuhay po kayo, Sir Alvin. Mabuhay, sir, at Ma'am Remy. Mabuhay po ang Tabang Ora mismo. Ayun. So galing na mismo, partner, kay Sir Alvin, yung mga kapulisan, yung sektor ng edukasyon, ano, at kapulisan, partner, dalawang importanteng sektor sa lipunan. Tama. Kaya yan ay dapat mabigyan talaga ng tugon at tulong ng Ako Bicol Party List. Kumaga ito, kahit sa ating program partner, ang kapartner talaga natin, ang mga kapulisan. Kumaga ang kapulisan ay
malaking papel sa ating komunidad na nagpapanatili ng kaayusan. Yes, at kapayapaan sa ating bansa. Balikan natin si Nanay Karen. Nanay Karen? Yes po, ma'am. Apo. So, hintayin nyo na lang daw po yung tawag ng Ako Bicol Party List, 2 ang araw or ikatatlo, matatanggap nyo na po itong tulong mula po sa Ako Bicol Party List. Salamat po ng marami sa Ako Bicol Party List at sa tabang ora mismo po. Thank you so much po. Ayan, kitang-kita po namin ang inyong pong ngiti na talagang gumaan po yung inyong pakiramdam, Nanay Karen. Opo, salamat po talaga. Opo. Thank you so much po. Maraming salamat po ulit sa Ako Bicol Party List at tabang ora mismo. Opo, ingat po kayo, Nanay Karen. At, thank you po. Opo, mabuhay Salamat po kayo. Thank you. Eto mga ka-aksyon, 5 residente mula sa Santo Domingo at Bakakay, Albay ang nagnanais na matupad ang kanilang munting kahilingan. Kaakibat ng hiling na ito ang kanilang mga kwento na puno ng pag-asa at determinasyon upang magpatuloy sa laban ng buhay. Atin silang kilalanin at alamin ano nga ba ang kanilang munting hiling. Panoorin po natin ito. Sa bawat tahanan, may kwento ng pakikibaka. Mga kwento ng hirap, pag-asa, lakas ng loob, at determinasyon sa buhay. At hindi hadlang ang kapansanan para sa taong nais magpatuloy na umahon. Saksi sina Gerald, Ray, Arthur, Nieves, at Elisa na hindi kailangang tumakbo para makamit ang tagumpay. Ang 37 taong gulang na si Gerald Bilaos na mula sa Barangay Tuba, Kakay, Albay. Normal pinanganak at walang diferensya sa paglalakad. Ang maliksi at puno ng buhay na si Gerald, bigla na lang nagising isang umaga na masakit at hindi na mailakad ang paa. Noong taong 2016, sa hindi malaman na sakit, pinutol ang kanang paa ni Gerald. At makalipas lamang ang 3 taon, ang kaliwang paa naman niya ang tinanggal. Nagkataon, nagkasakit. Yung paa ko nun, di na makagalaw eh. Wala. Parang ano na siya, parang na blood clots, di na nag-circular yung dugo. Nagpa-hospital na. Yung ano na ng doktor, putulan na daw. Ayaw ko pa, tapos hanggang tumagal pa ng mga buwan, ayaw ko pa din. Hanggang nag-6 na buwan ata yun, yung unang putol ng paa ko. Tapos nung ano na, dire-diretso, wala na, no choice. Putol na talaga. Kasi infection na eh. At kailangan ng putulin. Sa kabila ng kapansanan, kinakaya ni Gerald ang mga simpleng gawaing bahay upang makatulong sa kanyang pamilya. Patunay na ang kakayahan ay hindi nasusukat sa paa, kundi sa puso. Hindi naman ako alagay na masyado ng magulang. Kaya ko pa naman eh. Nakakapag pa nga ako sa ibang barangay. Kasi ini-enjoy na lang buhay habang nabubuhay. Ganun lang. Tanggap na kasi wala naman magagawa ganito na eh. Ano pa magagawa? Kung sa pag-iisipin mo, ma-stress ka. O kahit ano naman maiisip mo kung ano-ano. Hindi na lang. Enjoy na lang ang buhay. Eh, siyempre, eto na to eh. Wala na magagawa eh. Parang naman sa mga katulad kung may mga kapansanan, enjoy nyo lang ang buhay. Huwag nyo masyadong isipin yung mga ganito. Porket ganito na tayo. Isipin nyo wala na tayong mahalaga sa enjoy na lang. Kung ganito na tayo, binigay sa atin ng Panginoon ganito. Keep on smiling lang.
Kung ayaw yung sumaya, edi magpasaya. Ganun lang yun. Sa bayan ng Bakakay, Albay, nakilala namin ang 30 taong gulang na si Ray Bernal. Masipag at madiskarte sa buhay kung siya ay ilarawan ng kanyang pamilya. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon, isang araw, nagbago ang lahat matapos operahan si Ray dahil sa sakit na aneurysm. Actually, 3 times na din siyang inatake. Simula pa nung 2 years ago, nagka-Bell's palsy siya. Siguro sa stress din, and then pagod sa trabaho. And then parang history din namin. Yan, si Ray is very adventurous, nature-friendly, palakaibigan, ang daming activity sa buhay. Yung parang wala lang, hindi mo makikita sa kanya na meron pa lang siyang nararamdaman na sakit. To be honest ngayon, wala kami pang talagang chair para sa kanya. Naghiram lang kami sa barangay ng temporary plastic chair na para mapaupo lang siya para maligo. Malaking tulong po ba sa inyo yung wheelchair po para dito sa kapatid niyo po? Okay. Malaking tulong yun kasi gusto na din niya nang lumabas and then makita yung parang outside world kasi almost 1.5 months siya sa hospital, halos nakikita lang ilaw, wall. Sa Ako Bicol po, kung if ever man pong mapagbigyan yung request po namin para sa kapatid ko po na si Ray, na sana po ay mabigyan nyo kami ng wheelchair na papanggamit namin sa kanya sa pang-araw-araw. Sa kabila ng pagkakahiga, nananatiling nakatayo ang kanyang pangarap na balang araw, siya ay muling makabangon at makalakad. Dating driver ng truck si Arthur Lim. 49 na taong gulang na mula sa Barangay Fidel Sortida, Santo Domingo, Albay. Pero natigil ang pagmamaneho dahil sa stroke. At ngayon, hirap na siyang maglakad. Last May, no? Pagkatapos na eleksyon, yan. Tulog, kain, ganyan. Tapos natake. Hindi ko nga alam magkakadyo. Nakakalakad naman pero pilay. Amin lang, makaka-recover daw. Edi, tsaka lang. Yung wheelchair na hiningin namin, makaka-recover. Hirap man siyang bumangon at makapagsalita, hindi umano siya nawawala ng pag-asa. Dahil sa kabila man ng kanyang sitwasyon, ngayon patuloy umano ang takbo ng kanyang buhay. Mahigit 2 buwan nang hindi nakakalabas ng bahay ang 77 taong gulang na si Nanay Nieves Rodriguez na mula sa Barangay San Andres, Santo Domingo, Albay dahil sa stroke. 8 ang anak ni Nanay Nieves at hindi umano nila inakala na magiging bedridden ng masipag at malakas nilang ina dahil sa sakit. Ngayon lang po yan nagsimula na-stroke po siya. Dati po yung mata niya muna nawalan ng paningin ng konti. Tapos yung sumunod naman na humina yung tuhod niya. Kaya po pala yun na stroke. Pahina na nga eh. At sa kabila ng sitwasyon ni Nanay Nieves,
buong puso ang pag-aaruga at pagmamahal sa kanya ng kanyang 8 mga anak. Sa isang tahimik na isla sa Boracay, Albay, nakatira ang 83 taong gulang na si Elisa Barcelona. Pero sa gitna man ng magandang tanawin, hindi niya ito malinaw na nakikita dahil sa sakit na katarata. At ngayon, isa na rin siyang stroke patient, dahilan ng hindi niya maayos na paglalakad. Oo nga, dati dahil ako ito nagkamaan, pero nakakalakaw pa ako. Mala iyan nga ning halap sa kwarto. Dahil takabisado po ang kuyan eh. Nagkakapot na ako sa mga ano, nakakayang pa ako sa CR. Minsan nga na ang pagkarigos ko, nakakalaba pa ako ang hinuba ko. Ngunyan napaka-ataking ito sa ko. Nagluya na so paglakaw ko dahil ako nakakalakaw na magsulo. At sa bawat pagsikat ng araw sa dalampasigat, dala nito ay lakas at pag-asa para sa kanya, na muli niyang makita ang kagandahan ng mundo at makapaglakad muli at maramdaman ng alon ng dagat. Limang tao na naglakbay sa magkaibang landas, ngunit iisang direksyon. 5 humihingi ng tulong, simpleng tulong, upang muling makagalaw, makakita, at makasabay sa ikot ng mundo. At sa kabila ng kanilang iba't ibang kalagayan, pare-pareho na nais makabangon at muling makausad. Isang patunay na hindi kailangan tumakbo para maabot ang layunin sa buhay. Yan. Ayan mga ka-aksyon, 5 kababayan natin partner ang patuloy na lumalaban sa buhay. Hindi kinakailangan yung paa para makabangon sa buhay or mailaban yung buhay. Pero partner, kahit meron silang kapansanan, tuloy ang laban. Tama yan, partner. Kumbaga, hindi hadlang ang kanilang kapansanan upang gawin ang kanilang mga gusto at upang makatulong sa kanilang pamilya, sa kanilang alam na, kumbaga, sa kanilang kaya na gawin sa pamamaraan. Ayan. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, munting hiling ng 5 residente mula sa Albay na magkaroon ng wheelchair. Ora mismong tutuparin ng Ako Bicol Party List. Kaya huwag kayong bibitaw mga ka-aksyon at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng Tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services.
Come and experience Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilinguan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilinguan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang ora mismo. Eto mga ka-aksyon, munting hiling ni na Gerald, Ray, Arthur, Nieves at Elisa mabibigyan ng katuparan dahil sa Ako Bicol Party List. Makakausap natin si Rizel Usada live sa Barangay 14, Bakakay, Albay. Magandang hapon, Rizel. Yes, Ms. Remy, magandang hapon at syempre magandang hapon din sa lahat ng nanonood sa atin at nakikinig sa radyo, lalong-lalo na sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Magandang hapon po. Okay, Rizel, kumusta ang nagaganap ngayong hapon dyan mismo sa Bakakay, Albay? Ms. Remy, 5 kababayan nga natin ang nagpadala ng kanilang mga sulat sa opisina ng Ako Bicol Party List para humingi ng ahensya para humingi ng wheelchair assistance. At ngayong araw ay eto na, nandito na tayo, hindi na po ito pinatagal ng Ako Bicol Party List, nandito na tayo para tuparin ang mga nabanggit nilang kahilingan sa kanilang mga liham. Okay, so sino-sino itong 5 maswerteng tutugunan ngayong hapon ng Ako Bicol Party List para sa kanilang kahilingang mabigyan sila ng wheelchair? Ms. Remy, ito ay mga stroke patient at isa po sa mga beneficiary ay wala na pong paa dahil po sa kailangan itong putulin. Mula po sila, Ms. Remy, mga munisipalidad ng Bakakay at Santo Domingo Albay. 3 po sa Bakakay at 2 po sa munisipalidad ng Santo Domingo. Okay, so sila yung 5 meron silang iniindang sakit, ito nga hindi na sila makapaglakad. Ngayon, ano, Rizel, ang kanilang mga munting hiling? Ms. Remy, ang kahilingan nila isang kaagapay, katulong sa buhay at kasangkapan para muling maranasan ang kalayaan na makagalaw mag-isa sa kabila ng kanilang kalagayan. Isa pong wheelchair ang kanilang kahilingan. Okay, wheelchair. Yan yung magiging kaagapay nila, kung baga assistive device para tuloy ang buhay, tuloy ang laban, Rizel. Yes po, Ms. Remy. At Ms. Remy, Sir Nomer, kasama ko nga po ang 4 sa ating mga beneficiary ngayon para malaman natin kung ano ba yung kwento sa likod ng kanilang kahilingan. Kasama ko po nga si Sir Marvic Bernal. Sir Marvic, magandang hapon po. Magandang hapon po, ma'am.
Sir Marvic, pwede mo po ba sa amin maikwento kung ano po ba yung kwento sa likod po ng pagpadala ninyo ng liham sa opisina po ng Ako Bicol Party List? Nagpadala po kami ng liham sa Ako Bicol Party List para humiling sana o humingi ng wheelchair para sa aking kapatid na si Ray Bernal na nagkaroon po siya ng aneurysm, nagkaroon po siya ng blood clot sa kaliwang bahagi ng kanyang ulo at dahilan po para maparalisa ang kanyang kanang bahagi ng kanyang katawan. Sa ngayon po, naopera na po siya at nag-home recovery. At napakalaki pong tulong po nito ng wheelchair sa kanya. Kasi ngayon po, lagi po lang siya nasa higaan dahil wala po kaming wheelchair na malalagyan niya. Dahil po sa kakulangang pinansyal, dahil po sa pagpapagamot namin sa mga nauna niyang operasyon. Sa ngayon po, isinakatuparan po yun ng IKI Party List. At yung hiling namin ay sa ngalan po ng aming pamilya, malaking pong tulong po ito na nabigyan po kami ng wheelchair sa aming kapatid. Nagpapasalamat po kami sa Ako Bicol Party List. Sana po, marami po kayong taong matulungan. Sir Marvic, ilang taon na po ba to si Sir Ray? 29 years old po ang aking kapatid. At siya po ay inatake noong August 28 ngayong taon at halos isa't kalahating buwan po siya sa ospital. Yung buong katawan niya po ba yung paralisado o yung kalahating katawan lang po? Kanang bahagi lang po ng kanyang katawan kasi po yung blood clot niyan doon po sa kaliwang bahagi ng kanyang utak. At sa awa ng Diyos ay successful naman po yung kanyang operasyon. Ano po yung nararamdaman ninyo ngayon na yung mamahal niyo pong kapatid ay tinamaan po ng ganitong condition or sa ngayon po, ang nararamdaman ko ay, sabi na ng matatanda, ay dinaanan kami ng malas na swerte. Malas kasi ganun nangyari sa kapatid, pero swerte pa rin kami kasi nabuhay po at successful yung operasyon ng aming kapatid. Okay. Ito, Ms. Remy, isa po itong stroke patient po ang kanyang kapatid at tinamaan din ng sakit na aneurysm. Ngayon po ay bedridden na. Pero isa pa lang yan sa ating mga beneficiary. Kasama din natin ngayon si Sir Jeric. Si Sir Gerald, mula sa isa pong basketball player. Tama po, sir? Dati po. Dati naman po. Kamusta ka na po, sir? Ito, ayos naman po kahit papano. Nabubuhay pa yan. Masaya naman. Sir, pwede mo po ba sa amin maikwento kung yung kwento po sa likod ng pagkawala po ng inyong dalawang paa? Nagkaroon lang to ng parang blood clots din. Nagkaroon ng parang dugo yung sa ilalim ng paa para kinakailangan daw na putulin kasi Okay, Rizal. Ayan, partner. Ayan, partner na medyo so, dalawa pa lang sa beneficiaryo natin ng wheelchair ang naipapakilala ni Rizal. Yung isa partner, batang-bata pa. 29 years old. Nagkaroon ng blood clot sa kanyang ulo, rason para magkaroon siya ng ganitong kapansanan. Kalahati ng kanyang katawan ay... sa kanang bahagi. Ay paralisado na. Paralisado. At ito namang isa, si tatay, dating basketballista. So ngayon, dahil sa kapansanan, naitigil yung kanyang sports enthusiast, partner, yung pagiging basketballista. Kapansanan na habang buhay niyang dadalhin, partner. Pero hindi na niya magagawa yung mga dating katulad ng paglalaro ng basketball matapos itong sumailalim nga sinabi ni Rizal sa isang operasyon na kinakailangan putulin ang kanyang dalawang paa. At aalamin din natin kay Rizal kasi nababanggit ni tatay, nagpapasalamat na si tatay. Sabi niya, malaking pasasalamat namin sa naibigay ng Ako Bicol na wheelchair. Meaning to say, yung nakikita natin kanina, yung sakay. Yun na yun. Yun na yun. So ibig sabihin, tanaw na nila o nahahawakan na nila itong hiningi nila, itong munting hiling nila sa Ako Bicol Party List na mabigyan sila ng wheelchair. Balikan na natin, Balikan natin si Rizal. Rizal? Okay, so pawala-wala itong si Rizal, pero patuloy ngayon mga ka-aksyon na nagaganap doon sa Bakakay, itong mga beneficiaryo ng Ako Bicol Party List, Bakakay at Santo Domingo itong partner. Santo Domingo yung beneficiaryo natin. Ito yung limang mga
kababayan natin na merong kapansanan at nangangailangan ng assistive device, ito nga ang wheelchair partner mula sa Ako Bicol Party List. Ito, partner, yung sinasabi ni Rizel na nagpadala sa Ako Bicol Party List ng liham o sulat patungkol sa ninanais sila na magkaroon ng ganitong asistensya. Oo, at dahil sa sulat na yan, partner, tinugunan ng Ako Bicol Party List at eto na nga, yung nagaganap doon, eto na yung awarding ng wheelchair. Tama. Nung isang araw, partner, nung nakarang buwan ay 5 residente rin mula sa Masbate. Itong mga naapektuhan kasi kakadan ng bagyo. Meron din mga kababayan na nangangailangan pala ng wheelchair. Malaking tulong ito, partner, sa ating mga kababayan dahil yung iba talaga nawawalan na ng pag-asa dahil akala nila sa 4 na sulok ng kanilang bahay, doon na lang matitigil ang kanilang mundo. Pero dahil sa wheelchair na ito, makakalabas sila, partner, at makikita nila yung kagandahan ng kapaligiran. Balikan natin sa muli si Rizel. Rizel? Yes, Ms. Rami, nagkaroon lang po ng medyo technical na problema. Pero balikan ko lang po ulit yung kwento po ni isa po sa ating mga beneficiary na si Gerald Bilaos. Si Sir Gerald Bilaos ay isa pong basketball player dati. I mean, naglalaro ng basketball player dati. So habang po naglalaro siya ng basketball, ay nakaapak po siya ng bato. And naging rason po yun, Ms. Remy, para magkaroon po ng blood clot sa kanyang paa. At naging itong condition niya dahil umabot po sa punto na kailangan na pitin. Tama po ba yun, Sir Gerald? Opo, tama po. Paano niyo po, Sir Gerald, hinaharap or yung araw-araw po ninyo ngayon, na kulang na po yung parte ng inyong katawan? Wala, ganun pa din. Parang normal lang din naman. Tulad ng dati, basic, pagising. Yan, ganun lang. Parang yung buhay mo noon na, parang ganun din naman. Ganun lang, positive lang. Walang nangyaring pagbabago. Wala. Okay. Ano yung gusto mo na lang sabihin sa mga taong kulang man yung parte ng kanilang mga katawan? Ano yung gusto mong message sa kanila? Mabuhay lang tayo. Yung parang normal lang tayo. Tao din naman tayo pahalaga na lang ang buhay habang nabubuhay tayo Isa lang naman buhay natin dito sa mundo Hindi na yung madudugtungan pa pag ganun. Pag kinuha na tayo, wala na Ano lang tayo? Maging masaya na lang. Kung ayaw mo naman sumaya, magpasaya ka. Kung ayaw mo maging masaya, magpasaya ka. Nakakabilib din talaga itong thinking po ng ating isang mga beneficiaryo. Napaka-positibo sa kabila ng kanyang, or sa kabila ng mga limitasyon na dala ng kanyang kalagayan, masaya pa din ang kanyang pagtingin sa buhay. And isa din po, Ms. Rami, sa kasama din natin ngayon dito ay si Tatay Arthur Lim. Magandang hapon po sa iyo, Tatay. Magandang hapon naman. Viewers, magandang hapon. Kamusta ka po, Tatay, ngayon? Unti-unti yung padalang nangyari. Mahirap ba i-stroke? Wala pa sabi sa mga viewers. Mahirap ba i-stroke? Stroke patient ka din po? Stroke patient. Kailan ka po na-stroke, Tatay? Itong May lang, pagkatapos na election. Kamusta po? Paano niyo po ito hinahandle, Tatay, na yung stroke po? Sa una, mahirap, pero pagpunta siya, alalay, mahirap, pero ngayon natanggap ka. Talaga Sino po yung nag-aalaga sa inyo ngayon? Misis ko. Yung misis ko. Siya kasama ko pa na siya. Aligo, pakain ko, plato. Nakatayo ko, pero hirap Parang gapang. May tungkod ako. Ang tawag yung hemi-walker, ang bagal ng lakad Kaya itong wheelchair, malaking tulong sa akin ito. Maraming salamat. Ano po, Tatay, yung pinagkakaabalahan natin dati? Isa po akong, truck driver. Nakakamiss yung, di ba, dati mong ginagawa, dati kang malakas. Tapos manghina, gano'n, ni maglakad, hindi mo kaya. Kaya ito malaking tulong sa akin papunta sa dagat para makarecover. Ngayon po, Tatay, na hirap ka na pong makapaglakad, ano po yung pinaka-namimiss ninyong gawin noong malaya ka pa? Yung magmaneho, magmotor, di ba? Dati bibili kami ng grabe insan. Na-miss ko na mag-live. Ano nyo po kamahal yung trabaho po ninyo? Mahal yung trabaho.
Ayan, Miss Remy. Isa pong truck driver si Tatay Arthur, Miss Remy, and mahal na mahal niya po yung anak niya. Isa po sa mga nagpapaiyak sa kanya ngayon actually, yung problema or hindi niya na magawa na maihatid yung 4 na taong gulang niyang anak sa eskwelahan. Isa po yun sa kwento sa akin ni Tatay kanina, kaya nagiging emotional po siya ngayon. Sino na lang po, Tatay, yung naghahatid sa anak po ninyo? Commute lang siya, pero bata pa, di ba? Babae pa. Okay lang yan po, Tatay. Sige, Tatay. Okay, Miss Wala na pong Cel? ibang naghahatid kay, sa anak niyo po? Ano po nararamdaman ninyo ngayon na mag-isa na lang po yung anak po ninyong papuntang paaralan? Niya. Dati ako naghatid, yung ansot ako sa baon niya. Hindi ko na magawa. Pero sabi mga kape ko, malaking tulong sa akin to. Ngayon, Tatay, makaka-recover ka na po. Hopefully po, dumating po yung panahon na maihatid mo na po ulit sa paaralan yung anak po ninyo. Tatagan nyo lang po yung loob po ninyo, Tatay, dahil ngayon pong araw ay may katuwang po sa inyong darating. Okay? Okay po. Miss Remy, kasama din po natin si Miss Manilyn Hanyolan. Tama po? Opo. Para saan po yung sulat na ipinadala nyo sa ahensya po ng AK? Para po sa mama ko po, kasi po, hindi na po siya nakakagalaw ang kanyang kabilang katawan. Nakamit man kita. Kaya po, tapos nairapan po ako sa pagbuhat sa kanya. Pagpunta po sa CR, tapos po hindi po siya nakakalabas-labas. Yun po. Kailan po, ma'am, inatake si Nanay Nieves ng stroke? Ayun pong taon na February po. Opo. Ano na po yung kalagayan niya ngayon? Nakahiga na lang po siya, tsaka sinusubuan ko na lang, yun lang. Hindi na po siya nakakagalaw pa, yung isa niya lang kamay, tsaka yung isang paa, yun lang. Tsaka po hindi na po siya nakakapagsalita. Hindi na nakakapagsalita, hindi na nakakagalaw yung isang kamay, at hindi na din po nakakapaglakad. Bedridden na po si Nanay Nieves? Opo. Ilang buwan na po siyang bedridden? Simula yung February. Sa ngayon po, Nanay, ikaw po yung nag-aasikaso kay Nanay Nieves. Gaano po kahirap yung araw-araw po ninyo? Kahit po mahirap, kinakaya ko din po. Kasi, syempre, magulang mo din po yun eh. Ganun po. Ano po yung message po ninyo para kay Nanay Nieves? Magpalakas siya. Huwag siya mag-alala. Alagahan ko siya hanggang sa dulo. Sige. At may isa po tayong beneficiaryo na nakahabol. Mula po ito, Miss Remy, sa isla po ng Namanday. Magandang hapon po sa iyo, ma'am. Magandang hapon din po. Nakakahawa naman yung ngiti. Bakit po parang masaya tayo ngayon? Ginakaban lang, ma'am, kasi di ko expect. Wala po kayang kukuha ng yung taga Namanday namin. Di pa nakarating dito. Opo. Ako na lang daw po ang kukuha. Okay. Kaano-ano niyo po yung ating beneficiary? Kabarangay ko po, ma'am. Ano po muli yung pangalan niyo, ma'am? Charmaine Base po. Kabarangay niyo po. Pwede niyo po ba sa amin maikwento kung ano po yung kalagayan ngayon ni Nanay Elisa? Na-stroke daw po siya, ma'am. Bale, daw po siya sa CR. Doon po siya Tapos yung kalahati niyang katawan, daw po, na-stroke. Tapos di na siya nakakakita. May katarata din po. Sa ngayon, ma'am, gaano ba kahirap yung buhay po nila? Hirap po talaga sa kanilang mga anak. Kasi, pag alam mong wala na talaga yung nanay na nagsisilbing ilaw ng tahanan, napakahirap po talaga. Opo. Sa ngayon, ma'am, nakarating po sa akin na ang nag-aalaga po kay Nanay Elisa ay isa din pong PWD. Tama po? Opo. Anak niya po ata yun, ma'am. Opo. Bali, po sa kanila, ma'am, malayo sa amin. Opo. Kaya di ko masyado nakita. Pero kabarangay ko po siya, ma'am. Okay. So yun, Miss Remy, si Nanay Elisa po, Miss Remy, ay taga-isla ng Namanday. So mula dito po sa sentro ng Bakakay, ay 2 oras po yung kailangan niyang i-google para po i-google sa pag-travel, kumbaga sa pagbiyahe para lang po makarating po. Hindi po siya makakarating ngayon or yung kahit sino po sa mga kapamilya niya dahil
po ay hirap din po sila sa buhay. At yung nag-aalaga po kay Nanay Nieves ay isa pong PWD, isa pong may diferensya po sa pagsasalita. Pero, yan, with all of that, Ms. Rami, para po isa katuparan ang kanilang mga kahilingan, kasama po natin si Ms. Sally Luces, ang Regional Community Communications Program Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ms. Sally. Magandang hapon, Rice, at magandang hapon din po sa lahat ng mga nakikinig ngayong hapon sa 90 Oragon at mga nanonood sa Tabang Ora mismo. Ms. Sally, ito may 5 tayo ditong mga beneficiaries mula sa Bakakay, Santo Domingo at Santo Domingo. Mga kababayan natin na patuloy pong lumalaban sa kabila ng kanilang mga limitations na dala po ng mga kanilang kalagayan. Ano po ba yung naghihintay sa kanila ngayong araw? Well, dahil sa kita nyo naman ang request ng ating mga kababayan sa pamamagitan niya ng ating Municipal Executive Coordinator na si Miss Mercy Baclao Berango, na tugunan ng Ako Bicol Party List ang hiling nila, ang kanilang munting hiling na magkaroon ng sariling wheelchair. Ayan. And ayan, Ms. Sally, nakikita ko nakaupo na yung ating mga beneficiary sa kanilang mga wheelchair. Opo, tama ka dyan. Nakaupo na nga sila. Alam mo ba na ang wheelchair na yan ay hindi lang upuang digulong. Yes. Yan ay sumisimbolo ng kanilang pag-asa, dignidad, at kalayaan. Bakit ko ba sinabi yon? Kasi ang tao, kapag may karamdaman, di ba, nawawala na sila ng pag-asa sa buhay. Ang gusto nila, alam mo yan, mawala na sila. Pero dahil sa merong Ako Bicol Party List na handang umalalay sa kanilang pangangailangan, yan na nga yung munting hiling nila, nagkakaroon ng liwanag sa kanilang buhay. Nagkakaroon sila ng pag-asa na magpatuloy na mabuhay sa araw-araw. At nagkakaroon din sila ng self-confidence o kaya dignidad na mamuhay ng matiwasay at masaya. Dahil dyan, isa yan sa programa ng Ako Bicol Party List na bigyan ng ating mga kababayan na nawawala na ng pag-asa, lalong-lalo na yung mga, kumbaga, naniniglect na mga sektor, itong ating mga PWD at ating mga senior citizen. Magkakaroon na sila ng kalayaan na makapamuhay sa araw-araw. Magagawa na nila ang mga gusto nilang gawin tulad ng pamamasyal, pagsisimba, pagtatrabaho, at gumawas ng mga bagay na hindi pa nila nagagawa dahil nakahiga lang sila dahil wala silang ginagamit na wheelchairs. Yes. And Ms. Sally, maliban sa wheelchair na kanilang matatanggap ngayon, ano pa ba yung regalong dala ng AKB para po sa kanila? Well, syempre, meron tayong ang Ako Bicol Party List, meron na regalo sa kanila na iuuwi nila na 10 kilong bigas na maaari na nilang magamit, para sa kanilang pamilya. Siguro kung konti lang ang maaaring magtagal na 1 buwan. Pero kung ang anak ko, siguro mga dalawang tao. Kung ang time a day, 5 a day ka kung kumakain. Yun nga, Ms. Sally, alam mo, nakakatuwa dahil ang Ako Bicol Party List handang tumulong palagi and handang dugtungan ng mas mahaba or yung buhay ng mga taong, alam mo yun, yung parang nawawala na nga ng pag-asang mabuhay pa dahil sa mga kalagayan na dala nila. Yan. Okay. Tama ka dyan dahil hindi lang yan upuang digulong, kundi yan po ay buhay na regalo mula po sa Ako Bicol Party List. Siyempre yan sa Congressman, sina Congressman Pido Garbin, ang ating na si Congressman at Attorney Jan Chan. Opo, Rizel. Ms. Rami. Opo, Rizel, maaari ko bang makausap si Ma'am Sally, ano? Ma'am Sally, magandang hapon po. Magandang hapon lang ba? Opo, alam naman natin na talagang matagal nang inumpisa ng Ako Bicol Party List itong programa na pagbibigay ng wheelchair sa ating mga kababayan na PWD. Hindi lang dyan sa Albay, pati rin sa iba't ibang probinsya dito sa Bicol Region. Ma'am, ang tanong ko na lang siguro, gaano ito naka-apekto o nakapagbabago sa ating mga kababayan na nangangailangan talaga ng ganitong wheelchair? Ayan.
Medyo... Medyo mahina lang yung Oo. reception namin. Pero Rachel? sasagutin ko dahil binanggit ulit sa akin ni Rice na kung gaano na ba ito katagal. Pero alam naman natin na simula ng 2006, nagsimula ang Ako Bicol Party List sa panahon ng Riming kung saan nagsimula yan sa kalamidad. Tumutulong na po talaga ang Ako Bicol Party List sa pagbibigay ng mga wheelchair, mga device, assistive device sa ating mga kababayan, lalong-lalo na mga PWD at ating mga senior citizen. Kung kaya't, alam mo, kanina sinabi ko na nga, ito ay ang upuang digulong, kundi ito ay sumisimbolo bilang pag-asa, dignidad, at ito ay mobility o na sila malayang magkakaroon sila ng kalayaan sa pagkilos ng ating mga kababayan. Kaya ito po ay ginagawa ng Ako Bicol, isa ito sa programa pagdating po sa tabang sa karahayan ng Ako Bicol Party List. Opo, Ma'am Sally, sino po yung mga naging kapartner po natin, naging katuwang para tumagal po itong programa ng Ako Bicol Party List, itong pamimigay po ng wheelchair? Well, sa ngayon, Lambat at Miss Remy, para sa kaalaman ninyo, ito po ay personal po na nabili ng ating mga congressman. Talagang, kasi kapag minsan kasi na may partner tayo na naubos na yung binigay nilang wheelchairs tulad ng Children International through Free Wheelchair Mission at ang PCSO, naubos na po at naka-standby na mga binili po personal ang ating mga congressman para po matugunan yung mga nagre-request na mga kababayan natin, especially po yung mga malalayo. Tulad nga po ng ating kababayan ngayon na taga Namanday, talagang galing pa sila sa isla. Talagang sumakay pa po sila ng bangka. So para matugunan po ng Ako Bicol Party List yung mga humihingi ng tulong pagdating po sa assistive device, bumili na po sila ng personal. At hindi lang yun, i-announce ko na lang din po kasi meron na po kami bukas na pagbibigyan ng mga wheelchair sa Camarines Norte, sa San Lorenzo Ruiz. Meron din po tayong pagbibigyan sa Goa, sa Buhi, sa Minalabak, at yung katabing ng San Jose, Camarines Sur. Yan po. At kami po ay bukas, kasama ang Tabang Ora mismo, ay magbibigay sa ating mga kababayan na 14 beneficiaries po para po sa wheelchair distribution. Ayan. So, meaning to say nito, Miss Sally, napakabuti talaga ng ating mga congressman, dahil sa kabila ng naubos na yung mga ibinigay nitong nabanggit mong mga partners, ay tuloy-tuloy ang pagbibigay ng Ako Bicol Party List dahil marami tayong mga kababayan ang nangangailangan ng tulong, lalo na dito sa pagbibigay ng wheelchair. Opo, tama ka dyan, Miss Remy, Miss Maha, na talagang bumili na personal ang ating mga congressman para matugunan yung mga request po ng ating mga kababayan dahil intended po talaga ito sa pagka nagkakaroon po tayo ng mga medical mission. In fact po, meron din tayo nakaschedule ngayon sa Catanduanes, sa Viga, kung saan meron din po tayong dala na wheelchair bilang parte pa rin po ng programang Tabang sa Karahayan ng Ako Bicol Party List. Opo, siguro Ma'am Sally. Alam mo, nakakabilib talaga, Miss Remy. And Miss Sally, yung serbisyo talaga na hatid ng Ako Bicol Party List, talagang hindi sila natutulog sa ngalan ng serbisyo. Diyan. Pareha tulog. Okay. Ayan. Siguro, Ma'am Sally, isang tanong na lang. Sa mga gusto pang humingi ng tulong, katulad ng wheelchair sa Ako Bicol Party List, ano po yung magiging proseso? Anong dapat nilang gawin? Apo, yes po, Lambat, sa mga gustong humingi, Rice, ng wheelchairs, ng Ako Bicol List, makakita po kayong sumulat sa ating mga congressman, naka-address po kay Congressman at ipadala nyo lang po sa second floor, Embarcadero, Legazpi, o kaya sa Tabang Ora mismo, sa page ng Tabang Ora mismo. Pero po mag-attach po tayo ng medical certificate na nakalagay po doon na kinakailangan nyo po talaga ng wheelchair. At pangatlo po, mag-attach na rin po kayo ng Barangay Certificate of Indigency at yung picture na 3R para po malaman ng team, ng staff, kung anong klase pong wheelchair ang ibibigay sa inyo, kung anong size po. At syempre maglagay na rin po kayo ng contact number para po makontak po kayo ng team ng Tabang at nang kayo po ay mapuntahan para ma-assess po kung kinakailangan kayo mabigyan ng wheelchair. Dahil alam mo ba, Rice,
marami tayong mga kababayan na nagre-request. Akala nila wheelchair ang sagot sa kanilang mga kahilingan. Hindi nila alam na may silang mga pilan dahil hindi sa kanila fit ang wheelchair na ibibigay. Kaya may mga assessment pong ginagawa ang Ako Bicol Party List. Katulong dyan ang Tabang Ora mismo. Okay. So maraming salamat, Miss Sally. Hindi porket may... Sige, Rizal. Go ahead. Yun nga, idadagdag ko lang, Miss Remy, hindi porket may nananakit yung paa or yung isang paa hindi na mailakad ng maayos, wheelchair na po yung kailangan. Hindi lang po wheelchair ang hatid ng Ako Bicol Party List. Tama po ba, Miss Sally? Oo naman, hindi lang wheelchair, kundi pagmamahal, panalangin sa ating mga kababayan. Ipapanalangin natin ang magandang kalusugan para magkaroon tayo ng maayos, malusog na komunidad. Dahil kapag meron tayong malusog na bayan, lahat ng ating pamumuhay ay magiging masaya, masagana, at syempre, maligaya. Laging positive ang ating mga iniisip. Ayan. Maraming salamat. Napakagaling mo talaga, Dires. Sally, napakagaling mo. At maraming salamat, Rizel. Ingat kayo dyan sa Bakakay Albay. Yes, Ms. Remy and Sir Nomer, maraming salamat po. And mula po muli dito sa Bakakay Albay, ako po si Rizal Lozada, ang maghahatid sa inyo ng kwento mula sa inyong mga munting hilig. Maraming salamat po. Ayan, ingat kayo muli dyan sa Bakakay Albay at yan ang kwento at hinaing na ating Tabang Ora mismong tinugunan at binigyang aksyon ngayong hapon. Para sa mga nagnanais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga Ayan mga ka-aksyon, 59 days na lang at papalapit na po ang Pasko. Ayan, advance Merry Christmas mga ka-aksyon. 59 days to go na lang at Pasko na. Yan. At hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ng mga problemang medikal at legal. Ako po, si Nomer Corporal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po, si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap at ginawa kasama.